Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Naglabas na ng bagong calendar of activities ang Commission on Elections o COMELEC kaugnay ng nalalapit na barangay and sangguniang kabataan elections. Bagamat hindi pa tiyak kung matutuloy ito ngayong taon. Sa kasalukuyan kasi ay hinihintay pa rin ang pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na magpapaliban sa BSKE mula December 1, 2025 patungong unang Lunes ng November 2026. Gayunpaman, ayon sa komisyon, magsisimula ang voter registration mula August 1 hanggang August 10. Kasabay nito, isasagawa ang Special Register Anywhere program at online application para sa reactivation ng mga botante mula August 1 hanggang August 7. Para sa mga nais kumandidato, itinakda ang paghahain ng Certificate of Candidacy mula October 1 hanggang October 7. Mahigpit namang ipinagbabawal ang premature campaigning mula October 1 hanggang November 19. Samantala, magsisimula ang election period sa October 27 at tatagal hanggang December 31 kung saan ipapatupad ang gun ban. Ang campaign period naman ay papayagan lamang mula November 20 hanggang November 29, habang mahigpit na pinagbabawal ang pagbebenta ng alak sa November 30, isang araw bago ang mismong halalan. Sa December 1, Election Day, bibigyang prioridad ng senior citizens, buntis at persons with disabilities mula 5 a.m. hanggang 7 a.m. Bukas naman ang regular voting hours mula 7 a.m. hanggang 3 p.m. Itinakda naman ang huling araw ng pagsusubite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE sa December 31. Paalala ng komisyon sa mga botante at mga tatakbo sa halalan, mainam na alamin at sundin ang mga itinakdang schedule at patakaran para maging maayos at mapayapa ang pagsasagawa ng BSKE. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.